What's up there again, guys? It's me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog, guys, nandito tayo sa Frontway Anli Samji dito sa Bay Market View, Bypass Road, Barangay Binauganan, Tarlac City, Tarlac. So malapit lang siya, guys, dito sa School ng College of the Holy Spirit and then dito sa May Jetta Road. So kung gusto niyo mag-visit dito, guys, open sila ng Monday to Sunday, 10 a.m. until 11 p.m. So nag-offer sila dito, guys, unlimited Samji, unlimited chicken wings, unlimited seafoods, and then kung gusto niyo ng combination, pwede din naman tulad ng unlimited Samji and chicken wings or unlimited Samji plus yung kanila seafood. Balita ko, guys, na meron din silang mga chicken inasal dito na may only rice and then yung kanilang ibang products. And then, guys, no, after nyo mag-dining dito, pwede kayong mag-chill sa kanilang Frontway Music Lunch, Grill, and Restaurant. So, tabi lang siya, nasa second floor and alfresco dining. Ito lang ngayon, nandito tayo sa loob ng Frontway Anli Samji. So magkikita natin sa side natin ito kanilang napakaabang kubo dining area. So dito meron silang 5 long table. And sa side nito, guys, meron din silang available na tables and chairs. And sa kabilang side natin, ito naman yung mga kubo nila na kung saan pwede nyo ma-enjoy dito yung mga unlimited nila. And meron silang 10 kubos dito. And syempre, guys, nag-offer nga sila ng mga unlimited Samji, chicken wings, and then yung kanilang seafoods. Hello Tarlaceños, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa aming soft opening mula noong February 23 till now. Maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo sa amin sa araw-araw. Unang-una po yung ating Anli Samji 199 Unlimited. Then meron po tayong 245 Anli Chicken plus meron din po tayong 299 Anli Seafoods. Yan po. May combination po tayo ng 399 Anli Samji and Anli Seafoods po. And meron din po tayong combination na 299 Anli Samji and Anli Wings po. Sa lahat po, meron tayong 499 all-in po. Lahat po ng siniserve namin dito is ma-avail nyo po. With free drinks na rin po yon, unlimited din po. Ito na talaga niya, nakapagluto na tayo ng ating limited samgyeopsal. And of course, napakaganda ng place talaga dito sa Frontway Anli Samji. So meron tayong dito, yung nilang limited samgyeopsal. 199 pesos, may kasama na siyang mga side dishes na naka-buffet. So 8 to 10 side dishes yung offer nila dito. And of course, dito sa ating right side, nandito yung kanilang unlimited chicken wings for only 245 pesos, guys. So meron na kayong mga 4 flavors and then yung kanilang original chicken. And then dito sa harapan natin, ayan, makikita nyo napakalaki ng mga shrimp nila and then yung kanilang mga alimango or yung alimasag. So for only 299 pesos,
matitikman mo na yung kanilang napakasarap na unlimited seafood. Actually, second time na natin dito. Natikman na talaga natin doon at nagustuhan natin. At kung gusto niya lahat, unli yan guys, for only 499 pesos. Tapos habang ini-enjoy mo to, napaka-presko ng place and napaka-relaxing ng ambience, napaka-cozy. Siyempre yung vibes, no? Ang sarap kumain kapag ganito. Tikman na natin guys yung niluto natin kanina. Itong ating sanggipsal. Sa sanggipsal nila, meron tayong dalawang marinated na pork and of course yung kanilang plain. Ayan. Imagine, 199 pesos. May 2 marinated pork plus yung plain niya and 8 to 10 side dishes. Just natin titikman yung kanilang mga unlimited chicken wings. Kita nyo naman, napakalaki guys. Underize kapag nagaling chicken wings di kayo. Ito na guys, yung pangmalakasan nilang unlimited seafoods for only 299. Imagine, may enjoy mo to. Actually, kahit one serving lang yan, 299. Sulit na sulit. So, kung makikita nyo sa plate niya, for me, good for 2 to 3 packs na to. Siyempre, may kanin tayo dito. Ito nilang unlimited seafoods. Serve na siyang taong. Meron siyang shrimp. And then, of course, guys, yung kanyang alimasag. Ayun, oh. Pwede guys, no, kahit yung sarsa lang ng kanilang unlimited seafood, ulam na. Of course guys, hindi naman tayo papayag na hindi tikman yung mga side dishes ng kanilang lisamji, kimchi. So kanina pinagdita ko sa inyo yung buffet area nila. Gusto ko nga dito, pero sweet corn. And guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, pag napanood nyo yung video to, for sure magka-crave kayo ng unlimited samji, unlimited chicken wings, and then yung unlimited seafoods na napakamura. 299 pesos guys. Sobrang sulit ng unlimited samji, chicken wings, and then seafoods nila. Pwede rin naman combination tulad ng sinabi ko kanina. So until our next vlog, peace out.